Magandang umaga, MPC, and welcome sa ating press briefing. And we are about to discuss the updates on campaign around EU to stop funding of CPP, NPA, NDF, linked organizations, and report of 17 atrocities committed by the communist terrorist group. We have Assistant or Undersecretary Lorraine Badoy. Good morning, ma'am. Good morning, Malacañang Press Corps. Thank you so much for taking time out now from your busy schedules. Um, Very briefly, last year when the President was in the IP Summit, January 2018, he found out that fully 60 to 90% of NPAs came from the IP sector, which means that, and then he was horrified by it, as we all were, because what that meant very clearly was that a very vulnerable sector of our society, the IP sector, was being exploited by the terrorist group, the CPP, NPA, NDF, and made as their recruitment grounds. And as we went along with this work, we unearthed a lot of horrible and horrific stories of exploitation, abuse, massacres, murders, plunder of the CPP, NPA, of one of the most vulnerable sectors in our society, the IP sector, like the horror of the Salugpungan schools, which were being used as training ground for child warriors, so that as early as 5 years old, they were being snatched from their families, taken away from their families, so that by the time they were 10 or 12, they were already frontline fighters as NPA members, and that up to this point, we're still putting all these pictures together, and the stories that I hear on the ground are really heartrending. With the CPP NPA, Joma Season's policy on poverty, no, but on keeping the poor, most especially this sector. So this is where EO70 was born, and where we met the IPs and their stories, and we found out that they had saved enough money and that they wanted to tell their stories in the US and in Europe, because this was where the lies about them were being told. So without further ado, it's really not the job of government communications is to listen to these stories and make sure that these stories are told with accuracy, with clarity, and with dignity. But it is not our stories to tell, but the IPs. No, it's their stories. So without further ado, I would like to ask Datu Nestor to introduce his team and for us to listen to them. Thank you so much. Yes, Dr. Nestor, opening statement. Good morning, media. Sa ating Undersecretary of the PCUO, kahit doon pa kami sa Amerika at sa Euro, hindi kami iniwan ni Ma'am. Magandang umaga sa ating lahat at nagpapasalamat kami ngayong umaga na andito kami upang ipaabot sa inyo kung anong nangyayari nung nagpunta kami ng Europe. May sabi namin sa inyo at may publish din ninyo sana at marinig sa buong Pilipino, sa buong Pilipinas. Ako pong ipakikilala niyo itong mga kasamahan namin. Before ako magpakilala sa kanila, sorry talaga na antok, masyado pa kami ngayon na parang ngayon nag-effective yung jet lag namin, halos din na kami makagalaw. From my lips is Bai Magdalena Iligan. Siya po ay isang estudyante ng TRIPS at Alcadib doon sa Surigao. 5 years old pa siya, umpisa doon nag-eskwela, nag-aral. Isa po siyang nagiging sekretary ng Sangguniang Kabataan, Samahang Kabataang Makabayan, organized by the New People's Army, and also a full-time NPA, New People's Army, and nagiging kolektor siya ng
pira na kinukulik ng New People's Army. At sa ngayon, nagbalik na siya sa ating pamahalaan at nakita niya ang anong nangyayari sa kanyang kamag-anak, sa kanyang tribo, kung paano pinagpapatay ng mga New People's Army ang kanyang mga kamag-anak doon sa kanilang lugar. Yun ang dahilan na si Bay Magdalena Iligan ay nagbalik loob ng gobyerno. Si Bay Matumpis, Ana Crisostomo, isa pong ubo-manubo of Davao City. Galing siya sa angkan ng mga leader doon sa Baguio District of Davao City. Ang kanya pong pamilya ay nag-upos sa New People's Army na sakupin ang kanilang community, kanilang ancestral domain. Ang ginawa sa kanila sinunog ang kanilang balay at hindi na nakabalik sila doon sa kanyang community dahil ang nag-occupy ng kanyang community ngayon ay mga NP. Sila na nagpatakbo hanggang ngayon, yung mayroon na silang curfew. Itong isa, si Dato Panguliman James Binayaw, chairman ng Mindanao Indigenous Peoples Youth Organization. Inorganize nila ng mga katutubong tribo sa Mindanao. Ang kanila pong ancestral domain doon sa Maramag ay inorganisa ng mga front organization ng New People's Army upang i-occupy ang kanilang ancestral domain. Yun ang dahilan. Ito si Dato Panguliman, isang talaandig manubo, hindi na makabalik doon sa kaniyang community. Napakasakit ang nangyari sa bawat isa sa amin. Si Dato Kalambangay Joel Dausay, isang IP teacher, nag-aral siya ng kolehiyo upang maturuan ang kanyang community, ang kanyang kamag-anak, ang kanyang katribo na matigtalomo manubo. 7 times na pinagtangkaang patay ng New People's Army. 2 beses siya binaril ng 45 caliber. Hindi na rin makabalik doon sa kanyang community dahilan lamang doon sa ipursigin niya ang rights ng mga kabataan upang maturuan ng tama at mamuhay na mapayapa. Lahong Shari Balinan is the Atamanubo of Pakibato District of Davao City. Alam na natin ang Pakibato is sabi pa ng mga sundalo is red area. Puno ng NPA. Siya po'y isang biktima ng pangre-recruit, panilinglang na siya daw gawing scholar. Sa halip na magiging scholar siya, tinuruan siya paano awayin ang mga nasa gobyerno or paano sawayin nila ang ating pamahalaan. Siya po ngayon ang isa sa mga opisyalis ng organisasyon nila sa Mindanao Indigenous Peoples Youth Organization sa Mindanao. Si Dato Awing Apuga, anak po ito ni Dato Gibang Apuga, ang tribal chieftain of Salugpungan, Tutano, Ikadnugon. Siya po ay nirecruit ng New People's Army ng 5 years old pa siya. Nagiging full-time NPA, nagiging commander ng NPA, nagiging teacher din siya ng Salugpungan, nagiging organizer ng Manilakbayan in 2014, 15 and 15 dito sa Manila. At nagbalik na siya sa ating pamahalaan dahil hindi na nila maintindihan kung ano ang ginagawa ng New People's Army sa kanilang tribo, sa mga Atamanubo.
Asinat Bago is the isang estudyante ng salugpungan. Nag-asa siya na magiging engineer sa darating na panahon para makatulong man sa kanyang tribus, community at sa kanyang pamilya. Nanlin lang siya at nanindang siya doon sa paaralan. Nagiging NPA din siya, nagiging organizer siya ng rally. At ang pinakamasakit sa kanya na hindi niya makalimutan hanggang matapos itong mundo, nirepa siya sa mga bakla na mga teacher ng New People's Army. Yan po ang masakit nga nangyari sa aming buhay sa Mindanao, kami mga katutubo. Hindi lang kami, marami pa sana ang magsalita. Kaso lang, tinatakot sila, pinagbantaan. Para sa inyong kaalaman, ngayong araw, si Bay Magdalena, 2 na ang kamag-anak niyang pinapatay. Sabi pa para mahinto na siya magsalita. Kanina, pinagbabaril na naman ang kanyang kamag-anak. Ganyan kalupit si Juma. Ganyan kasama ang mga NPA. Sana maintindihan ninyo ang side namin at matulungan ninyo kami. Yan na po. Salamat, Dr. Nestor. We will entertain questions from NPC members. Ruth, okay, from Sunstar. Anyone can answer po. The DepEd ordered to stop the operations of 55 salugpungan schools in the Davao region following the supposed irregularities committed by the school management. Your reaction po? Mayroong 2 tinitingnan namin na anggulo dyan, mami. Ang desisyon ng DepEd, hindi kami pwede makipagsawsaw doon. Ang desisyon ng community namin is to abolish the salugpungan school because mayroong masamang mangyayari at baka maubos na kami, magiging radikal ang utak. So, doon sa DepEd order, hindi namin masagot-sagot, ma'am, kasi hindi kami side ng DepEd. Wala kami masyadong alam doon. Ang alam lang namin na gusto namin paalisin na yung paaralan kasi masama na sa amin yan. Pero ang sabi po ng Kabataan Party List, yung DepEd's closure order daw po deprives the IPs communities of their right to education. Naniniwala po ba kayo doon? Dili yun hindi natin matawag na pag-deprive sa amin. Sino ba talaga ang IP doon? Kabataan Party List o kami ang nandoon? Ito mga kasama ko, taga Mindanao, ang taga Party List dito lang sa NCR. Bakit ba sila magsasalita? Wala kayong alam doon sa amin. Kayo ang mga anak, kaya ninyo ipaaralin doon sa salugpungan. Putang ina kayo. Okay, as much as possible, let us avoid stating foul words, sir. Medyo hinala na konti. Okay, we have a question from Chonayo from Radyo Inquirer. Yusek Badoy, ma'am. Hi, Chana. Hi, ma'am. Good morning. May I know how much did the government spend for this trip, Europe trip? 0. And who sponsored that? Can you ask? They can answer. They can answer it better. But we also went, but it was for NTF work. We had our own engagements apart from theirs, and I was there just to support yung communications part. But for us, we went there to engage. I think 5 to 7 countries. I can't remember now. Our counterparts in the Ministry of Foreign Affairs and members of Parliament to also tell them about the funding of terrorism in our country via NGOs that are CPP NPA led, and we gave them a list, and you wanna know, they were very grateful and cooperative, and they promised, and it's very promising. So, ma'am, for the record, wala ni Wala. 5 centimo. Yes, for them, no, none, 0. Yeah, none. And For our team, of course, we went, no, but it was for our work. and how many of you, ma'am? Hold on na. So, wala nga akong staff. Me,
This is NTF, General Parlade, Colonel Lagozon, and Major Frank Saison. There was nobody from PTV4. I think PNA dalawa. I think maybe 6 or 7 of us. And how many po, how much po yung na That one I don't know yet. I would need to get back to you on that. And what did the government gain after this trip? Gain after. Oh my, yeah. Well, we got to support them. This is it's the job of government to support a sector that's been forgotten. Chana, they've been abused and neglected. No, so it's our job to, and it's a directive from the president from EO 70 that once the president's directive is to end the insurgency when he steps down. So yeah, And when it comes to sa mga IP na nasa grassroots, yeah. anong makukuha nila nito after this trip? Almost definitely their lives have to improve. No. How? Because at the core of NTF is good governance. The fight against the CPP NPA, that's one part, but the bigger part is good governance. So in our clusters, there's basic services, and we make sure that we put everything together so that it really goes down to the IP sector. Oh, it just started kasi Chana, so but later I can give you it's a little bit slow the way honestly that it's a little bit slow, but we're at the barangay level now, and it's all over the country. Can you mention what specific programs yung ibibigay sa Basically, IPs? it's the usual programs of, like, for instance, DSWD, mga ganyan. Like, for instance, yung salugpungan, no? Because of that, because we found out about this, now, the DepEd has built schools that are near the salugpungan school. So why should you go to a salugpungan school where they don't even learn how to, alam mo ba sa salugpungan schools, they don't even get that number that's needed by DepEd, so that when they transfer schools, pwede, or they can go forward with their education, they can go to college, they don't have anything like that. So it's not a real school in that sense, and hindi sila makapag-college like sila Datu, sila Asenad, sila Datu Awing. Kahit na ang tagal nila sa salugpungan schools, hindi sila makapag-college kasi wala sila yung number na yon, tsaka wala sila yung basic competencies. So that's it. Bali, we put all the basics in the basic services cluster of the NTF are the frontliners, Department of Health. There's TESDA. So TESDA is going to train a lot of these rebel returnees. It's a whole of government approach talaga eh. Even there's that eclipse. So we make sure that all these programs are not just talk. We're not just launching all the time, but that they really reach. Because I've been to these places and the poverty is terrible. There's so much that needs to get done. But basically, it's just to put the frontline services where they ought to be. Thank you, Yusek. All right, thank you, John. Salamat, Yusek. MPC, question. Yes, ma'am. Hello, Jillian Curtis from Business World. May I ask Yusek po, regarding the funding for CPP NPA, recently the European Union said that they've conducted a series of audits and they found that there is no record of any funds that is being funneled to these organizations. What's your input on that? Which country is this? I'm sorry. EU po. The EU. Si Ambassador Jensen said that I think last August po. Last August. Well, that's not siguro accurate kasi there's some countries that have already. The thing lang is it's a very sensitive topic, so we've promised not to be so out in the open about it. So, well, I'm not in any position to. But yes, funding has been stopped with some of these arguments. But when like for instance when we went to Spain, we found out that so far walang fina-fund, walang organization, walang NGO doon na nagfa-fund so far na nalalaman namin. Pero parang yung na-unearth namin, parang tip of the iceberg pa lang. Actually, ang dami nun eh. Ang dami. So, to answer your question, I don't think that's accurate. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Gina. MPC, any more question?
Sir, please. Gandang umaga po. Melvin Gascon po sa Philippine Daily Inquirer. Doon po sa ating mga Manobo leaders, napansin ko po dito sa schedule ninyo, you've been out of the country for parang mahigit, halos 1 buwan po kayong nasa abroad. Yes, sir. Oo. I hope you don't mind. Meron po ba kayong tinatanggap na any sustento or tulong from the government dahil dito sa pagpunta ninyo? Wala, sir. 2 years namin pinaghandaan, 2 years na pinaghandaan ng mga elders namin, sir. Dahil na-inspired kami doon sa sinasabi ni Presidente nung nag-conference, di ba? Nag-conference tayo sa Davao, yung mga elders kami, na sinasabi ni Presidente na kayo mga katutubo, hindi kayo tinalikuran ng gobyerno. Ang nangyari sa inyo, nakalimutan lang kayo kaya hindi kayo assertive. Hindi kayo nagsasalita. Laging doon lang kayo sa tabi-tabi. Kaya nga andito kami, sir, dahil na-inspired kami ni Presidente. Presidente Duterte. 2 taon pinaghandaan ito, sir. Para sa kaalaman sa lahat, yung laging nagdududa sa amin, alam namin yung pinalabas-labas ninyo sa mga social media. Puntahan ninyong elder namin, may opisina na kami sa Davao. Tingnan ninyo mga nagbigay ng donation ng mga IP community. Ang naipon namin ng 2 taon is 1.1 million, sir. Sa loob ng 2 taon. May naawa sa amin para malaman ninyo na 2 negosyante na laging sinusunog ang mga equipment nila. Sabi pa nga nila, bilyon ang nawala sa amin sa isang iglap lang at hiningian pa kami ng bilyon din. Mas mabuti pa dito na lang kami magbigay ng 2.5 million sa inyo kaysa magbigay kami doon na pinagsusunog pa rin ang equipment namin. Sabi pa ng 2 negosyante, hindi namin masabi ang pangalan, sir, dahil para pag-protect na rin sa kanilang natitira pa ang mga ari-arian. Now, gusto namin sana 100 ang magpunta sa labas ng bansa. Kaso lang kinocompute sa NCIP nung patulong kami sa NCIP kasi mga document namin, sir, kulang-kulang. Pag-compute nila, sir, ang akala namin 48,000 lang ang gastusin namin. Yun pala ay 40 to 60,000 ang gagastusin sa bawat isa. Kaya nga 8 na lang kami, sir, ang nakalabas ng bansa upang sabihin ang katotohanan na ginagawa ng ating kaaway na mga tauhan ni Juma Season. Yun ay mga New People's Army. Follow-up question lang po. Doon po sa pag-ikot nyo dito sa mga meetings na ito, ano po yung parang key messages na ipinamahagi ninyo sa mga participants? Hello. Ang pinaka-purpose talaga ng pag-ikot namin ay for the awareness of mga funding agencies na connected sa CPP-NPA ng mga NGOs. Kasi sa napakahaba na ng panahon, dapat magtaka sila kung bakit umabot ng 50 years ang pakikipaglaban ng CPP-NPA na halos equally sa ating mga sundalo. Saan ang gagaling ang armas nila? Saan ang gagaling ang bala nila? Saan ang galing ang mga resources nila? So, napag-alaman namin na yung mga funding agencies pala ay nanggaling sa mga bansang ito, Europe at saka US. So ngayon, kailangan namin na iparating sa kanila na ito ang nangyayari sa mga funds ninyo. Na ginagamit siya ng mga NGO na affiliated sa CPP-NPA and organized by CPP-NPA para mabigay siya sa New People's Army. At yung New People's Army na ngayon, ang may hawak ng mga pondo na nasa loob ng aming mga communities. Na siya mismo ang pumapatay sa mga indigenous people sa loob ng aming communities. Yun po. Umabot po ba kayo, sir, sa punto na pinangalanan isa-isa yung mga organizations na ito? Pinangalanan talaga namin siya isa-isa. Yung direkta na nakita namin, direkta na nakausap ng mga kasama namin, at direkta na nagbibigay sa kanila ng pera. Pwede ho ba ninyong banggitin kung alin po yung mga organizations na binanggit ninyo? Rural Missionaries of the Philippines, PASACA, SILDAP, MISPI, saka ano pa yun?
katong SOS, mga bayan mo. itong mga school na nasa iba't ibang region na affiliated ng Save Our School Networks. Sa amin pong mga taga-labas na hindi po taga Mindanao, yung pong sa pagkaintindi namin dito sa Salugpungan Schools ay naitayo dahil po sa kakulangan ng educational opportunities ng ating mga kapatid na IPs doon sa lugar na yon. So parang sinasabi ho ninyo, since sinabi ho ninyo na gusto ninyong mapaalis, mas ginusto po ninyo na wala pong paaralan yung mga katutubo kaysa sa manatili po yung mga salugpungan schools? Sa simula pa lang talaga, may sarili na, sa tradisyon namin, ay may itinuturo ng elders namin na para ka na rin nag-aaral sa sarili mong community, sa sarili mong kultura, upang ito ay mapreserba at maipasa sa susunod na henerasyon. Ang Salugpungan School kasi ay sinisira nito ang aming kultura at tradisyon na darating ang panahon na wala nang magsusuot ng traditional attire at wala nang susunod sa kultura at tradisyon naming mga tribo dahil ginagawa ng CPP-NPA. Na ang mga kabataan namin ay lumalaban na sa kanilang mga parents, lumalaban nga sa gobyerno at pumupunta sa daan upang mag-rally. Gusto naman namin talaga ng education, pero sana quality education na hindi masisira ang aming kultura at tradisyon. Na sana edukasyon na hindi kami dadalhin sa kagubatan upang makipagbakbakan sa gobyerno. Yun ang pinakagusto talaga namin, hindi yung katulad ng tinuturo ng Salugpungan School. Maraming pong salamat, sir. Thank you, sir. Any more follow-up? Ruth? Follow-up lang po sa salugpungan. I understand si Dato Joel Dahusay po ang former lecturer and Dato Asenad Bago po, former salugpungan student. Tama po ba? Any background lang po since may ano po kayo, may alam po kayo doon? Hello. Kami po, Ma'am Sir, ay nagpapasalamat po na magkaroon sana ng paaralan. Kaya lang, kung hindi kayo maniwala sa sinasabi namin, pwede kayo magpunta doon sa amin. Tingnan natin yung paaralan doon at tingnan natin yung pinagtitriningan namin doon sa bundok. At may office pa nga kami doon sa Davao, sa Buangin Gym, Rural Missionaries of the Philippines. Doon kami nagtitraining ng medic. Paano ka maggamot, paano gamutan yung natamaan. At doon sa school namin, doon din pumupunta yung mga CEO ng NPA kasi kinuha nila ako. Pinaaral nila ako, doon ako sa staff house nakatira, kasama ko yung mga CEO ng NPA. At kasama namin yung mga CEO ng NPA sa pagpatayo ng paaralan. Kasi pag magpatayo ng paaralan, pag matagal matapos yung paaralan, pinapaputukan ng mga NPA yung mga magulang namin na hindi sumasang-ayon sa kanila kung ano yung iutos. Kagaya ng tiyuin ko na pinapahakot nila, pinapabuhat nila ng yung doon sa mga gamit ng ng mga materialis ay pinapaputukan ng NPA. At ngayon maraming nagsasabi na hindi daw totoo yung sinasabi namin. Di paano kung puntahan natin doon sa nandoon pa naman yung mga paaralan. At yung library namin, lahat mga picture ni Parago, CEO ng NPA, lahat namin mababasa doon. At yung pambansang bayani namin, ngayon ko lang alam na si Dr. Rizal pala ang pambansang bayani natin. Ang pambansang bayani namin doon, si Dr. Father Fausto Paps Tintorio. Isa po itong pari. Thank you. Maraming salamat, sir. May kadagdagan lang, ma'am. Ako po ma'am, isa pong anak ako ni Dato Gibang Apuga, chairman ng Salugpungan Tatanang Ikanugon na isa pong teacher doon sa Salugpungan. At ang tatay ko, siya ang chairman at ngayon siya ang nangunguna na ipasira ang Salugpungan School. Dahil doon nakita niya sa katagalan na nakita na niya na hindi
nakakabuti sa mga kabataan na ang at tinuturo sa Salugpungan School. At doon namin nakita na pag nalalaman na namin, sobrang galit kami. Yung pagpunta ni Satro Ocampo doon, hinahabol na namin dahil parang inaapak-apakan kami, inaano lang kami, nilalaruan. Doon namin nalaman, ma'am, na ang ginagawa pala sa amin hindi para sa kabutihan. So, pagbalik namin, yung paaralan na Salugpungan School doon sa amin, sinira namin, winasak namin dahil sa sobrang galit namin na sa matagang panahon na ginagamit ang tribo namin. At saka, isa pa yung paggamit sa tatay ko na hindi alam sa tatay ko na siya pala ay ginagamit na consultant doon sa ibang bansa. So, doon kami nagalit sa ginagamit palagi kami. Yun pong sinasabi ni Dato kanina na pinagsamantalaan po kami ng mga bantot, ma'am. Totoo po ito po yung pinakamasakit sa amin, ma'am. Ginawa po nila kaming parang kinuha nila ako sa staff house, doon nila ako pinatira. Tapos yung kasama po namin nagpo full-time in PE. At may dalawa kami, yung pinsan ko si Manuel Salangani. Ito hindi lang po kami yung nabiktima, ma'am, pati yung pinsan ko, dalawa po yung pinsan ko nabiktima po ng CO ng NPA. Dalawa lang pong anak iniwan. Tapos kung minsan naman doon sa schools namin, kagaya ng kasama ko si Manuel Salangani, ay binigyan lang ng guro ng 2 salmon at pinagsamantalahan. So ito po yung pinakamasakit sa amin, ma'am. Sana kung yun na po yung ginawa nila sa amin, hindi na para kaming ginagawang laruan, ma'am. Kung minsan nag-usap-usap sila at pinagsasabihan pa naman nila yung marami. So ito po yung ito po yung mahirap sa amin at na parang wala na po kaming karapatan. Kaya ayaw na namin po yung Salugpungan. Can I clarify what Asenad saying? Asenad is talking about being raped as a child by 2 NPA commanders. That's what he's talking about. Okay. For years, when he was, ilang taon ka? 12 years old ba? Mga ganon ka? 13, 14, mga ganon. Around, ilang taon ka nun, Asenad? 14. For years, by 2 NPA. And tapos sa inyo pinagtatawanan sila yung ganong klaseng abuso. Ganun yung pinag-uusapan niya. Thank you, Yusek. We will take the last question from Francis Wakefield. Good morning po, sir. Sir, comment lang kasi sa pag-iikot nga nyo sa Europe, even before na umikot kayo sa Europe, ang laging claim ng mga leftist organizations, nila Joma, ginagawa lang nyo yan kasi sinusuportan nga kayo ng government. Pinipilit lang kayo ng government to do yung pag-iikot na yan. Anong comment nyo dyan? Tsaka may data ho ba tayo kung ilan pa ho ba ang mga katribo nyo or kagroups nyo na kasama pa sa CPP-NPA na at ano ang ginagawa nyong measure para mahikayat sila na kumalas na sa CPP-NPA, sir? Una, tungkol doon sa pinipilit kami ng gobyerno, yun nga hindi kami talaga pinipilit. Paano kami pipilitin na gusto namin? Pagpunta namin doon sa ibang bansa upang isiwalat ang katotohanan, kultura talaga namin, sir, na kung saan namin narinig ang paggamit sa amin, pagpanira sa amin, doon namin puntahan. That is part of our culture and tradition na kausapin namin yung mga tao doon upang ma-clarify kung ano mga issues. Kasi matagal na itong issues na panggagamit sa amin na mga organisasyon ni Juma, no? Kaya paglibot namin doon, kahit hindi kami sanay na magsakay ng eroplano na napakahaba na oras, pinipilit namin sarili namin upang maabot lang namin yung mga lugar kung saan doon ang mga issues and concern namin na mga katutubo. Yun lang, sir. In addition lang po, sir. Kami po ay
kusang loob na ginagawa ito. Ngayon lang din po namin na nakita na may government pala na nakatingin sa amin ng mga tribo. Kasi hindi namin pwedeng hayaan ang government na resolbahin ang sarili naming problema sa sarili naming lupa. Andun kami sa aming community. Bakit ang tagalabas ang ma-resolve dito? Pwede naman kaming makipagtulungan. At ang nangyari nga, kami ang nauna bago tumulong ang government kasi dumunog pa kami sa National Commission on Indigenous People na sila ang nag-facilitate sa ibang agency kagaya ng PCOO para tulungan kami. Kagaya ng DFA para tulungan kami. Yun po ang nangyari. Maraming salamat. Sige po. Kami po ay galing sa iba't ibang tribo sa Mindanao po. Bakit kami ay nagkakaisa at magtulungan yung tribo? Dahil kung alamin ninyo sa social media at kung marinig pa ninyo mga kwento ng iba't ibang tribo sa buong Pilipinas at kahit saan man, sa Mindanao lang po ay 1,000 plus na ang mga tribal elders na pinatay ng NPA. Nawala man lang silang kasalanan at walang hustisya kung bakit pinapatay. At sinusuplant nila yung mga tribal leader na gusto nila ng mga elder namin ay susunod sa kanilang batas. Kung sino mang mga leader namin ang hindi sumusunod sa kanilang polisiya, ayon ay pinagpapatay nila. At isa pa, para ma-organize nila ang isang komunidad namin, tumayo sila, gumawa sila ng eskwelahan ng NPA, tulad ng Salugpungan, Tatanaig Kanohon Community Learning Center, TRIPS, Tribal Filipino Program for Surigao del Sur, MISPI, Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated, SOS. Ito yung SOS yung nagpayong parang umbrella, Save Our School Network. At saka yung RMP, Rural Missionary of the Philippines. Ang lahat ng eskwelahan na to ay ito ang pugad ng mga rebelde. Alam ba ninyo, bawat year, taon, na may mag-graduate doon sa kanilang eskwelahan ay madagdagan ang mga front ng CPP and PNDF. Dati 2016, front 55 pa doon sa amin sa Talaingo, Davao del Norte. Noong 2017, may front 56 na. At nagkaroon naman ng PBC 6, yung tinatawag na PBC, Pulang Bagani Kuman. At ngayong 2018, meron naman silang PBB, Pulang Bagani Batalyon. Saan galing yung Bagani? Parang inadapt nila yung kultura namin na kaming tribo ay may sariling Bagani. Yung tinatawag na Bagani, yun ang taga-protekta sa teritoryo ng tribo. Pero ano ang ginagawa ng CPP-NPA? Parang ginagamit nila ang aming tribo. At isa pa, yung pinakamasakit, sir, ma'am, yung ancestral domain namin ay ginagawa nilang training ground at guerrilla base kung saan sila mag-training upang gamitin ang tribo namin. Kung nakita ninyo sa social media, yung Kabataan Party List, saan yan galing? Doon galing yan kasi na-organize na sila, na-brainwash na sila sa CPP, NDFP. Kaya noong 2009 up to 2017, hinahabol-habol ako ng mga NPA dahil gusto nila akong patayin dahil teacher ako, galing ako sa gobyerno. Ang gusto ko, isiwalat yung magandang curriculum sa DepEd. Pero ang gusto ng Salugpungan, ayaw nila na malaman ang curriculum ng DepEd kasi baka matutunan ito ng mga bata at baka umiwas sa kanila at wala nang sumama sa kanila. Kasi doon sa loob ng eskwelahan, doon hinahasa yung mga bata, tinuturuan paano sila mag-rally, paano magalit sa gobyerno, paano mag-assemble ng armas at paano mag-tiger tiger jump, yung magpaputok ng armas. At isang pinakamasakit doon, marami sa mga kabataan na galing sa eskwelahan ng kaliwang grupo ay hindi na tumupad kung ano ang utos ng mga magulang. Marami. At marami pa dito, kahit dito sa Manila, marami nang nagreklamo na mga magulang na biglang nawala ang kanilang mga anak. Yun pala ay sumama na sa kabilang grupo doon sa kabundukan para makipag-gera sa gobyerno. Kaya kaming tribo, kahit takutin kami ng mga CPP, NDFP, wala na kaming takot. Dapat sila ang matakot dahil marami silang violation na ginagawa sa tribo. Hindi nila mababayaran kahit gaano karaming pera ang ibabayad. Kaya't kami ay nagkaisa kami, magtulungan na lang kami. Kung hindi man marinig ng gobyerno itong hinanaing namin,
dalhin din namin ito sa aming komunidad at manirahan kami, pwede din kaming tumayo bilang isang gobyerno doon sa aming lugar. Maraming salamat, sir. Maraming salamat po. Sana Maraming marami salamat. pa akong sasabihin pero yun na lang. Any more, MPC? Wala na. Maraming salamat, MPC. Maraming salamat, Undersecretary Loren Badoy at sa ating mga guests. Balik tayo sa Radyo Pilipinas at PTV4.